Sabi na, lugi ako pag nakarating sa kayo. Lalo pag sniper, pero may ako yung kayo. Kung pag nag-reclick ang mic na noon, nag-go to na ano, okay. Hindi nga yun yun. Puta. 2014 straight na rin mo. Oh! Diyan po. Change. Yan ang giyo. Ano, 15 kilogram ka na yun na ano? 15 kilos. Ah, na word strongest man ini. Kailangan. Word the record nga niya. Ilang kao. Wala ko pa ikaw yung bit. 7-4 rin eh. May 7-5. 7-4 din.
Delikada. Rudy, sinigala niya. Buat na po. Ito. Oh. Napoy ko kita ni Juan. Balik ang katulog. Ay, ano? Ano na? Ano na inigala? Bakit ako? Napoy ang doon. Ako, tikim din mo. Sira mo na. Ano pa ano? Walter mo. Ate, kumuha. Mas maalig yun sa bilog. Suka-kula. Suka-kula. Ay, bilog pa nga ikaw. Ano siguro baksa? Masawer din. Ano? Masawer din sa Coca-Cola. Sulong mo, sulong. Coca-Cola, ano? Ang sasaw. Ay, sa Trina, sana nag-out. Sa Trina, sana. Mama, dito ang dali ko sa. Ito, may computer. No! Ay, school ka naman ano. Hindi, pinagbawa. Please got no. Pero kung mistake ko, hindi tama ka. Oh. Sa kayo. Kailan para. Dahil nakakawat ka ko. Dito? Ay, may hanap. Pero wala kuya. Dahil nalaman sa tree. Nagtawag na din pag reschedule. Hindi pag reschedule. Hindi ba yan? Hindi pag reschedule. Ako na sa territory. Ang wala na.
Do. Do. Do.
Bale, ako pang sabi ko sa business. Sa tray. Labon. Panorin natin. Mag-strong. Hindi walo. Parehas kitang bubuli nung nagpapakay ni... Crystal na sana. Crystal na sana. Kataw ka. Natulog nga niya ako. Oh! Natulog nga niya ako. Natulog nga niya ako. Aray! Layla! Ah! Aray ka! Ah! Hindi naman. Ano din mo? Ano mang paano manatalo ako sa iyo? Ano mo wala akong kailangan sabi? Tama na ako. Sino pinag kita sa iyo? Sino pinag? Diba, nandito na po drive. Hindi. Hindi. Oy! Hindi. Ba't ka manayip ka? Nasa laban ako. Hindi na kita. Tapos, Gagawin ako? Bukod din mo na ako, babe. Naligaw ba ako? Nawalan pa nga. Ba? Renta ka rin. Ay, pinapin ko. Mag-painful. At doon na baga ako di ka pamilya nila. Lingaw, lingma, kapanga, lingma pa. Pwede ko testin yun. Nalalapaan ko. Wait, pero ko dito nalalapaan ko. Dito. Hindi ko din dito din. Ano yung hindi ka na sa private server? Private server. Iyo, nasunbuhan. Bila to may niya. Ayan ko na yun. Kamakiday na. Ayun. At alay mo na ani. Hindi ko pa inano. Kuhan na rin.
Then, hindi yung pangalan. CNB6. Tapos nga rin, hayop ka. Hindi, yung pag-ikon dyan, tapos dapat sa taas ang ano, SKI, takula. Ay, today na ay. Ano? Today na ay. 9V6. Takula. Today. Tingnan ko yung private suit. Malibilog ka nga, Malika. Tabangan ako sa dumanda na ba nga? Huwag mo nang hayop, tatapangan ka ka. Zero. Oh. Marunong ka niyo. Gano? Yes, chat. Nam, nakaday. Uling hayop ka ho. Auto hayop ka ho. Ayun mo, gusto mo sa amin na? Isa day, sinalisay. Hindi na ito nakagamit kaya matira. May kitchen tayo. Ay mo! Ay mo kaya ko yan dyan rin. Ikaw. Oh, sabi na.
Kasi yun. Gamit mo. Ubus na ang stamina. Kasi hindi titigan ba ano? Ha? Hindi ba ano? Hindi mo. Hindi, may pagkag ano, yung nasa kuo. Siguro pa sa na, hindi mo lang tulumakson mo. Mag-right-click ka, buna.
hindi ka ano kanya. Mali ka ba? Kaya may sige na dito. Kaya naman to. Masarap. Ayun, gusto. Naman kita sa hit, sinigigo. Huwag mo na sa hit, gabos na ano. Huwag mo na sa gabos na mga ano. Ano ka na nakuha mo dyan? Hindi pa sakat na rin ako. Ay, Vlog nito. Bubot na. suliyaw ka. Yan o, mga susano ko. Masyadong susano. Paubos na nga pinchi. So, kuramay hinihimuwari. Kami ang bigiso. So, kuraman ni, ni Bobito. Tapos ganito rin. Makaputang ko rin. Kuraman yan. Yan, wala na yun.
Sakuraba yan. Ayan mo po. Ibig sabihin, hindi na mas makasupply. Kurama yun yung bito. Si Ubito ba may sino mo ba kurama? Siyempre nga naman dito, kay Mina to. Gusto ko na magkaroon. Naman kita sa sinawa mo. Sage, Sinali ka pa ako pwede kayo. pwede na. Sweet para wrestling. Wala nang mag-drop. Siyempre ka ano ini. Friday. Dance space. Hindi mo na ako maabutan. Paano mo magawa? Next. Iba pa rin sa kaya ng ano. Uy, hindi ko na siya mabukal. Oh my God. Okay. Lala. Paano man? Sumun mo na. Sumun mo na. Wala ko na rin. Paano man yun? Sheesh! Tigna urang! Urang ako pala nini. Hindi ko na magalan si Kuya Jin. Hindi ka pwede magtakas. Agang! Dating tawa. Ayan, boy kasi. Kaya madulas na. Ito si Mina kung ayun nakasosal. Urang. Umakata sa isya nagsusurok. Ika na oh. Alam, Ika na. nataas ko naman. Ayun na Jay, ay ano, Jay. Sila ba di ba kalabutan na ta. Lahat kayo din na. Ito makakuha na rin ni Minatong. Ang tulog. Ang kali. Teka lang muna.
Dutch. Isa ang kumpanya niya, no? Takashi. Hindi ko alam kung kaya kilala na yung lang siya. Hindi rin niya. Adobo na siya. Ako, si Tama. Ano ka rin nag-aas? Tugod. Matay ka. Takot ka sa ako. Eh, kung ako matakot, hindi ko pala nung ngayon. Matay ka sa akin yun. Kaya nga, Amerika, di na ako kumuha ko. Kaya ako punta ka, kaya ako makapalo. Ipit yan. Bako sa Pakistan. Ano si Sage? Nakaboy. Nakatira. Kaya matiras. Nasulod siya. Ay, so, Leo. Bam! Oh, one drop po. Trinity. Nag-revert ka, Sage? Mabilis na nag-revert. Take na urat. Lapak, utamasi, kakaan. Mas kaso. Pagkasun man si mo, doon man si. Bye, Ma. Love you. I love you, na. Leo. Lala Jay. Balik mo. Ako lang. Okay. Yung tayo sa akin. Ako nasusunod sa'yo. Kasi ako nga man. Tignan mo. Ano kaya pag-let na yun? Uy, bloodline abag, bloodline bag, bloodline bag. Maganda sorry, maganda. Maganda sa. Nagit kang bawa. So, piling na loob. Ang dahil ang pag-alsi. Why good, Erika?
Third. Third. Ano? Lord na to, of the demon ko. Hoy, wala ka. Nagalaw-galaw mo na. Ay, ang hayop pa, hindi. Pag pinakuron, di puta. Nakuha naman ang Happy Bird. Biko. Pwede kita makikita masaya Aray. boleh nagani ko. Oh, ipin ko na. Pwede ko. Ano di mo say? Say. One day, isubukan mo. Saka daw, bibisilong ka. Bird na ako. Ano yung pamamalo? Ayun. Saka daw. Alright. Iwan na pala na ako. Uy! Good. Goodbye. Wait, mo lagi yung burumaki sa Sige. Sige. Sige, mo lagi yung burumaki. Sige, mo lagi yung burumaki. Narumakian. Ay kamaki. Nice. Kasi safe.
Iyo. Uy! Uy na naman. Sabi na ako. Agoy! Sense. What? Nagising ka din eh. Oh, Ano eh? oh. Wow. Uy! Makasuan na ako. Makasuan na ako. Nine. Ulit-ulit ulit ah. Ulit. Pwede na nang elementary. Ulit. Ulit. Sige, sige. Big. Ano? Bang! Sarap ka kaya? Hindi ako. Wala. Yeah. Ano save? Mhm. Ay na. Dos kinichi. Nasiban. Nasiban. Mabakal mo pa kasi. Number 4. 14. Yeah. Mas balat ng height than aking height. Malamig na ulan. Hoy, okay. Masunod na ako. Maano na ito yung kapatid? Uy! Shadow! Shadow! Mukha mo dyan rin lola. Takot ako sa rata. Garit kalata. Smoke mo, ragini. Mura gini smoke.
Baka with the video. Ano magkakabite, apartay ko. Support na lang po. Nakadali niyo ba ito nakukuha? Same. Mura, gitong supak pa ka rin. Sabi ko kahit para ka, hindi na para ko. Okay. Hindi may ako palitan. Diyan, palitan. What? Kung hindi ako palitan ito, palitan mo ito. Tigna. Masyado may nagawa.
Ito ang kahit lado. Ikaw. Ako? Uy, marot mo nga ng pintuan ha. Balik-balik na naman. Maling dito, at ma'am. May di kaya. Wala na si Mai. Wala. Laktan mo, Jay. Laktan mo. Laktan mo. Teka, sabi. Kaya. Super sabihin ko nga. Siyempre, maliit ka na. Dapat, baby ka na. Laki. Lingguin na niyo. May cookies ay greyhound. Cookie. Give me that. Oh, okay, magpunta tayo. Hindi mo kaya. Uy, puro maki! Ay, hindi ako talaga. Nakalingan ko rin siya. Siya. Cookie, cookie. Cookie. Bakit nasa rotina? Naglakad ako. Hindi yan. Uy, biro ka! Tingnan ko ini. Palusunta ka. Sabi, mayroon sabi niyo. Sasabihin na. Lagi mama mo. Julio, yaon sila sabi ya. Iyo. Ulit na daw. Yaon. Ang tubang ko. Sabi na ate mo. Baduti ka. Ika. Sabi niya ako. Baka nandun. Card. Ako wala ka. Inilang na ako ang sirte. Bawa na daw. Kung araw ka ng ano mo, di? Ago po, tapit. Bado ka. Ika na sumatuwad. What? Ika na kayo sumatuwad, do. Wag po. Maawa ka. Hindi ako nanakaw.
Ayun yan. Ayun na lang. Sheesh, downstairs. Ayun yan. Ayun yan. Hello, wala safe. 9:44. Ayoko mag-game. Nasa na maganda. Uy, shit. Ayoko maganda na. Wala ito. Ay! Safe! Mura gini, safe. Sino? Alin makakakapalit ito? Ayaw mo na. Hindi yan ah. Makakarami na. Ako na napapaling ng mga maurag brutal. May exclusive na kukuha ko. Mahal. Ay! Kristal! Ay! Kristal na naman! Sari-sari lang. Lubrong sa lamon. Wala naman yung utak. Wala gining utak. Diba? Sige. Sige. Yun na hindi. Pwede na ito. Pwede na to. Yan, iyon. Oh my God.
Hindi na kayo ito nagpalitan. Wala. Ano pangarap nito? Sa YouTube. Puro makikul. Sa mga oras na siya nagkakuha. Mga oras na pwede. Mabilis naman ito. Mabilis ito. Anong reglipsik? Bullo. Bullo. More video. Possibility. Ano. Ability ko. Ito mo kailang ability 3. Kaya ang C. Like it's C. Balikan. Pinilitan mo na. Memorable. May Eugene. Sige, magpabawas si Jerry. Magpabawas si DJ. Diba? Supulay ni Iso niyo. Sige na. Alam mo ah. Mali. Single. Niya. Hindi yun. Form 9. Pag dito na buhay mo. Form 9 na. Tapos may 30 seconds ka. Yan ako. Like say, Dragon. Kung isa, ano po ba yan? Sa Eudora. Sama ni... Si Mike Lai. Pamanama. Mark! That's nice spin. Saturi? Mura gini deh. Saturi? Ulit si Jo. Hindi. Let's go. Ito, tignan mo na. Bilis, pause na ako. Diba?
Diba na? Sige, spillan mo tapos sa may leave. Ay, ano? Ay, ko. Araw, taloy siya sa araw. Out na sa 3. Araw. Kado. Okay, lock sana. Sana siya. Nakuha ko na nga iyan na ano. Okay. Gamon ako mag-race. Yes, din ako volunteer. Sana siya ako! Excited na akong tignan siya. Insan. Aba kasi, meron mga ayos na. Pero ako yung karamahan. Pero, awak ulit. Ayun.
Si, ano mo nga to si ganang pasunod ka? Si Pwede yun? Or siya, si Puy? Ngayon, or siya, ano, Bibi? Si Pwede na si Bibi ganyan pasunod.
Caroline and River Knight, nagpapag ang ngayon. Ang gabos na harang yaw sa Labuto. Hindi ko sa wala to po. Oh shit. Oh shit. Pinashoot ka ng mga batalya, ipilit na natin, tapos na sila sa pinakaparang ay nagpapal ko yung ice. 1,000 baga. Good stuff. Elevated. Hindi mo niya dapat ang palihan niya. Studio. Tanga siya kahit nahulog. Ano din kayo na mag-iok na ito na yun.
Bang. Bye. Ayun, ayun. Ay, bako. Bako. Ayun, ayun. Sige. Nagtitig kayo. Ayun, ayun. Ayun. May panin naman. Ayun.
Ayun. Ayun siya. Yeah. Meron pa yun. Ayun. Ayun. Take me how I go. Ayun. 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 Ayun.
Na. Ulit take ka ng oras lang. Ha? Sarang may. Oo, umulit ka na. Galing na. Hirap man, nirugol ko siya, no, pinilitin.
Stop war.
Bakit?
Cookie na sinasabi. Cookie. May cookie kayo. Cookie sabi. Cookie sabi. Soal kan gaya. Zero. Abay te. Bay. Oh, bay yan. Oh, Ang certificate ng paral. Sabi. 20. Sa 20. Oh, 20. Wait.